Maganda at masayang araw, Ilocanja. And Happy New Year. At hello, Manong Nonit, Dr. Blandi. Happy New Year sa inyo. 2013 na. Oo nga, how was your New Year? Anong resolution mo, Elton? Ako, I'll be... You'll be more patient. More patient. Hindi, I wanna be healthier pa. Yes, for the diba? 2030. Siyempre, sakit na pinag-uusapan natin. Ako din, I want to trim down. Siyempre, pagkatapos ng mga kinain natin, di ba, during the holiday. Oo. Naglechon ka ba? Lechon de leche. Lahat na ng Ako hindi ako kumain ng lechon. Lahat na ng klaseng taba siguro. Kinain mo lahat? Nung Pasko at saka nung Noche Buena. Ako, I gained 1 kilo. The works. Sige. So, bago natin simula ng topic for today, allow me to introduce actually our guest doctor. So, siya ay isang cardiologist. Para sa kaalaman ng mga manonood, ang cardiologist ay isang doktor na gumagamot sa mga sakit ng puso, katulad ng heart attack, mga high blood, and so on and so forth. Except for yung mga heartbroken. Diba? So, please welcome our guest doctor for today, Dr. Max Butardo. Si Dr. Love. Naimbag Aldaw. Good day to everybody, to our televiewers. At pati mo silang Happy New Year. Diba? And Happy New Year to everybody. Para sa mga televiewers natin, ang pag-uusapan natin ngayon ay a very common disease that people tend to overlook, and this is hypertension, or in other words, high blood pressure. So, Dr. Max, what is hypertension? When we say hypertension, ibig sabihin nito yung mataas yung blood pressure o yung daloy ng dugo sa katawan natin. Ito napoproduce sa pamamagitan ng pagbomba ng puso para mai-deliver yung oxygen at nutrients sa iba't ibang bahagi ng katawan natin. Pero dapat may certain pressure lang. Pag tumaas na ito yung tinatawag natin na high blood o alta presyon, mataas ang BP o yung hypertension nga. Ano ba yung di ba may upper at saka lower number, may over siya. Systolic at saka diastolic. Okay. Sa mga nakuha na ng blood pressure, may dalawang numero na binibigay ng nurse o ng doktor na kumukuha ng blood pressure natin. Example, kunyari may binigay na 120/80. Yung nasa taas noon, yung 120, yun yung tinatawag natin na systolic blood pressure. Pag ang systolic blood pressure, ito nga yung puwersa ng pagbomba ng puso pag pumipitik. Ito para may deliver yung oxygen at saka nutrients sa different parts of the body. Yung pangalawa naman, yun yung tinatawag na yung below o yung tinatawag nila yung over. Yung 120/80. Yung 80 doon, yun yung tinatawag na diastolic blood pressure. Ito yung pressure na nasa arteries natin pag nag-relax na yung puso. Okay, so meron pa ring pressure doon, pero dapat at a certain limit. Yung Hindi rin metered dapat flow na sinasabi na. Tama. Ano ba yung normal na blood pressures for sa adults? Okay, sa karamihan, ang normal na blood pressure, yung 120/80. Pero meron tayong mga guidelines na sinasabi na dapat ang blood pressure ng isang adult, may dinataingan, na medyo ang blood pressure dapat hindi lumalampas sa yung systolic blood pressure na napag-usapan natin, hindi dapat lumalampas ng 140 millimeters mercury. Pero yung mga ibang pasyente na may diabetes o may mga sakit sa kidney, mas mababa pa yung requirement nila. Dapat hindi lumalampas sa 130 or 135. Yung sa diastolic naman, dapat hindi lumalampas ng 90. O yung mga may diabetes at may kidney problems, dapat hindi lumalampas ng 85 millimeters mercury. Okay, so if you're more than 140/90, then high blood na yan or hypertension. Considered ka na hypertensive. Oo, Okay. tama yun, Elton. Okay. So, what are the causes ba? Ano ba yung mga dahilan kung bakit nagiging high blood ang isang tao? Okay, karamihan ng high blood, meron tayong tinatawag na essential hypertension o tinatawag na primary hypertension. Yun walang dahilan. Okay? Meron din naman yung tinatawag na secondary hypertension. Ito yung mga may kadahilanan. Example, kunyari yung mga may sakit sa kidney,
may mga ibang rason kung bakit tumataas yung blood pressure nila. Pero yung karamihan ng mga hypertensive na pasyente, ito nga, meron yung essential hypertension. Minsan, nasa risk factors yun o mga genetic predispositions, lahi-lahi, kaya mga risk factors nga lang yung mga pagkain and yun. Kunyari, may nakaaway ka o may nakasagutan ka at pinakuha mo kaagad yung blood pressure mo, Dr. Max, at ang sabi ng nurse 180/100. Is that considered hypertension already? Hindi. Normal sa atin na kung magalit tayo, ma-stress tayo, tumataas yung blood pressure. Kung acute na event na gano'n, isang episode lang, hindi naman counted yon. It's not called hypertension per se. Unless siguro kung sobrang taas na. Okay. Para ma-define natin yung may hypertension, dapat namomonitor yung blood pressure mo sa quiet na lugar, yung tahimik, yung dapat relaxed Yung state. relaxed state. Oo. Tapos kailangan natin ng at least 2 readings na mataas bago natin ma-classify yung pasyente na may hypertension na. Na walang kadahilanan, walang kinaaway, walang kinabangga, or Yes. Hindi siya Dapat na-stress. hindi siya stress. relaxed In a state. relaxed state. Tama. Saka siguro iba din, dahil what you're saying about yung sa stress, iba din siguro yung blood pressure na nakukuha mo sa bahay at saka sa ospital. Sa labas. Diba? So, syempre, nervyos. Oo, Number 1, nininervyos. nervyos. Oo, di ba may tawag tayo dyan? Yung white coat hypertension. Oo. So, Yung may high blood pa So nakakita. pwede Oo. kang high blood din kung... Kaharap mo ako. Kaya dapat huwag kang magpuputi. Para di sila. Oo, di ba? Okay. I-refer yung ko white kay Max. coat Kung hypertension. nakita ko, i-refer ko kay Max. O, teka. Pero ano ba mga simptomas ng high blood? Okay. Sabi nila, karamihan ng mga... Actually, ang high blood dapat walang simptomas. Oo, kaya silent, killer. Kaya nga tawag siya na silent killer. Kasi may mga... may mga tao na mataas na yung blood pressure pero wala pa rin silang nararamdaman. Although karamihan sa mga pasyente na nakukuha na nating mataas na blood pressure, minsan may mga nahihilo, masakit ang ulo, masakit yung batok, or minsan yung may iba pa nga pag sobra-sobra na yung nagdo-nosebleed, mga ganun. So, although kahit kung meron ka nito, hindi naman ibig sabihin nito may high blood ka na. Kailangan ma-check up pa rin yung blood pressure. Oh, so pero at least, we have to emphasize na most of the time, mga pasyenteng may high blood, pwedeng walang nararamdaman. That's right. Tama. That's right. Oo. Incidental lang Oo yung na. pagkakuha ng blood pressure sa So, hospital. the Okay. best thing is to monitor your blood pressure regularly. Yes, that's Tama. Tama yon. Okay. Is it age-related, Dr. Max, yung hypertension? Okay. Isang risk factor kasi age. So yung mas maraming matanda na nagkakaroon ng blood pressure. Gaya ng sa mga lalaki, kunyari, once you reach the age of 45, yung risk mo na magkaroon ng hypertension and other heart Greater problems than the greater. general population. Although may mga bata naman na nagkakaroon din ng mga hypertension. Okay? Pero usually ito yung mga tinawag natin na mga secondary types. Yung may mga dahilanan bakit sila nagka-high blood. Opo. Pathology. Pero so parang ibig sabihin kahit sino pwede magkaroon ng high blood, no? Pwede naman. Although it's more common in the elderly or the, older people. Sa mga lalaki, 45. Sa mga babae, mga 50 pag nag-menopause na sila. Okay, so ayan mga kaibigan, dyan lang kayo at marami pa tayong pag-uusapan sa pagbabalik namin. Cure will be right back.